Hey guys, welcome back dito sa channel natin, and today meron tayong i-review yung bagong game dito ngayon guys, and ang pangalan nga ng game na to ay Arkarus, The Battle of the Galaxy. So tara guys, titignan natin ang game na to, magkano nga ba yung kikitain natin dito at saka magkano nga ba yung puhunan naman natin dito guys. Tara at tignan natin tong game na to. So guys, as you can see here, ito yung website nila. Ilalagay ko ang link naman in the description below. And this is their token address or contract address nila. Kung gusto mong bumili ng token nila, you can click here, copy mo to, and then punta ka dito sa PooCoin, click mo dito guys, or paste mo dito. So review natin ang game na to guys, kung okay nga ba ang game na to. Kasi nga kakalabas lang ng P2E nila, and then titignan natin kung okay nga ba ang game na to. Try natin pumasok dito and then mag-try sa game na to guys. So by the way, before we continue to this video, huwag niyong kalimutan na puntahan sila dito sa kanilang socials, kanilang Facebook, at saka dito sa kanilang Discord at saka Telegram para masubaybayan niyo kung ano nga bang ginagawa nila dito sa website nila guys, or updates nila sa kanilang game. So nakita niyo naman kanina guys yung trailer niya, basically ganun din yung game niya dito. Meron nga tayo ditong operation. Ito yung basically yung P2E nila dito guys. Meron tayong gacha. Dito tayo mag-mint ng mga NFTs natin. And then meron tayong mga robots dito. And syempre ang mga robots natin dito ay merong mga parts din or equipment na i-equip natin dito sa ating mga robot. And meron tayong mothership din dito. So mamaya titignan natin yan siya lahat. And also meron din tayong pilot na magbo-boost naman sa ating mga robots dito. So starbase, so meron tayong PvP din. Ito naman yung mga characters natin dito guys, starting from common, uncommon, tapos rare, tapos super rare, and then yung last naman ay SSR. Mamaya try natin mag-mint kasi nga meron tayong nakuha kanina na SSR at saka isang uncommon dito guys, or I think common ata yung nakuha natin. Mamaya titignan natin, and then magkano nga ba yung kinita ko or kikitain natin dito. And then magkano nga ba yung isang NFT dito guys. And good news guys, kasi yung team nila dito is docs naman, and clickable naman tong LinkedIn nila dito guys. Puntahan nyo na lang to guys dito sa description below para nga makita nyo ang kanilang team. And meron nga silang mga partners din dito guys, so malalaki din itong mga partners nila. So puntahan natin sila ngayon dito guys sa kanilang website or dito sa kanilang game. So meron nga silang mga announcement dito sa kabila. So meron silang rebalance dito. So try natin dito guys magpasok ng pera kasi nga ang isang normal na NFT dito guys ay worth 10,000 credits. So yung 10,000 credits guys ay nasa, makikita naman yan natin dito. So by the way guys, itong credits ay in-game token lang nila, and then isa lang yung token natin dito. Ito lang yung token nila, Arkarus or AKS lang yung token natin dito. Kasi nga yung token natin dito, pwede natin ipagpalit naman guys sa token dito sa loob ng game, or tinatawag ditong credits guys. And then ito naman yung mga rates guys ng mga gacha natin dito or mga boxes natin dito. So dito sa normal rate guys is meron tayong 45% sa common na makukuha. Uncommon is 35%, so sobrang liit lang ng rare, SR at saka SSR. Pero pag dito naman tayo sa premium gacha rate, so meron tayong 10% sa SSR, 35% sa SR, at saka meron tayong rare na 55%. So wala tayong uncommon at saka common dito. So by the way guys, ito yung kailangan natin dito na puhunan para nga dito sa normal gacha box nila. So magkano nga ba to? So nasa 3,250 pesos din guys yung isang gacha box dito, or sabihin na lang natin na 3,300 pesos yung isang gacha box nila dito. And then magkano naman to guys itong premium gacha nila dito guys? So nasa 1,200 AKS yung kailangan natin. So almost nasa $200 din guys, or almost 10 pesos din yung isang NFT nila dito. So in my case guys is nakamint na ako kanina ng mga NFTs dito. So di ko lang na-record kasi nga akala ko naka-record yun, and then na-battle ko na din, and then nag-corrupt yung video ko, so that's why na-record ko ulit, and then try ko ulit guys i-battle to kasi nga di nyo nakita. And then ito yung mga NFTs ko dito. Meron akong dalawang SSR, isang SR, dalawang SR, dalawang SR, isang rare, at saka tatlong common dito guys. So ito na yung limit ng ARK natin kasi nga pwede naman tong i-upgrade natin, upgradable to. So From 5 naging 8 na yung capacity ng ating mga NFTs dito. Kasi nga yung normal capacity niya is 5 lang and then naging 8 na siya. Kailangan lang natin siyang i-upgrade din dito, guys. And then ito naman yung arc reactor, or ito yung pang-upgrade ng ating energy. Kasi yung energy natin dito, guys, is 100 lang. And then pag i-upgrade natin to, magiging 160 siya. And then pag i-upgrade pa natin to siya one time, so magiging 240 na yung energy natin. So upgrade lang natin. So magbabayad tayo ng 4,000 credits dito. Dito naman kanina, kailangan natin ng 2,000 credits, guys. And ito namang hyper transmitter is yung minimum natin na mawi-withdraw dito sa ating game. And then yung vital sensor din natin, or yung swappable na operation natin per day. So makikita naman natin yan siya dito sa game. So try natin laruin, guys, dito sa battle. Kasi basically itong game na to is click to earn din, guys. So meron tayong nakuha kanina. So close lang natin to. Actually pwede natin tong swap, guys, dito. Dito sa ating SR. And then swap natin siya. Kasi SR naman to. So pwede natin to i-battle. Sayang naman tong isa, guys. Try natin itong tapusin yung nasimula nila. Ayun. So by the way, guys, ito yung elements nila dito sa taas. So ito yung element ng ating robot dito, or yung NFT natin. And dapat yung kakalabanin natin is blue. So wala tayong blue dito. So pwede rin natin kalabanin, guys, itong same color natin. So pag kinalaban natin itong blue, so meron tayong 1.2 times na multiplier sa damage natin. So mas mataas yung damage natin, guys, dito sa lower, dito sa blue, or dito sa ating element. And by the way, guys, try natin itong tapusin to. So dito tayo sa level 4 kasi nga epic naman to, or SR. Pwede natin itong laruin dito, guys. So yun. Meron tayong blue na kalaban dito. So, patayin lang natin to, guys. So, meron siyang 6,000 na life. And then, mamaya titignan natin, guys, yung ROI sheet dito. At saka yung kikitain ko dito, guys. So, yun. Natapos na siya. So, meron tayong energy dito, guys. So, magre-regenerate yan siya after 24 hours. So, ito naman yung durability niya, guys. So, nauubos to kasi nag-start to siya from 200. And then, pwede natin tong dagdagan dito, guys. Ito yung refill niya. Refill durability. So magbabayad tayo dito ng 7,900 para ma-refill lang yung 100 natin dito na durability, guys. And by the way, guys, ito yung skills niya. So restore 5 durability when defeating an enemy with this robot. So once per day lang yan siya. So basically every time na makakapatay tayo dito ng enemies, so meron siyang bonus na 5 durability. So that's why 185 pa siya. So that na supposed to be 180 na lang to. So every battle or every palo natin dito, guys, 5 durability yung nababawas at saka 5 energy yung nababawas din. And ito yung kinita natin today, guys. Kakalculate din natin yan siya. So by the way, back lang natin to dito. And then hindi pa nga available tong shop nila dito, or marketplace nila. And then ito pa lang yung mga available niya ngayon. Wala pa nga silang PvP na. So magkano nga ba yung kinita natin dito, guys? Tara, calculate din natin. So ito yung kinita natin, 7,000 credit. So magkano nga ba to? So kumita tayo dito, guys, ng 280 AKS. So magkano nga ba to in dollars? So nasa $45 or nasa 2,250 pesos din, guys, yung potential na kaya kong kitain per day gamit itong 8 na NFT ko dito, guys. As you can see here, meron akong 8 na NFT, 2 SSR, 2 SR, 1 rare, at saka 3 common. Di na rin masama, okay na rin, guys. So by the way, guys, pwede natin itong i-upgrade yung hangar natin para nga mas lalong tumaas yung energy natin dito at saka yung capacity ng ating mga NFT dito, para mas madagdagan pa natin yung capacity ng NFTs natin dito, guys. So ito yung sabi ko sa inyo kanina, guys, yung ROI sheet natin dito, or yung calculation ng ating ROI dito. So ito yung rarities natin dito, guys, yung average power niya, tapos yung mga planet na pwede natin kalabanin, and then yung HP ng ating mga kalaban, tapos yung mga credits or yung pwedeng kitain natin each time na makakapatay tayo dito ng kalaban, tapos yung shield ng mga kalaban natin dito, parang additional din na life to sa kanila, and then yung average na palo natin, guys, to kill. And then yung average natin na round naman din dito. And then yung expect natin na critical. Kasi nga pag meron tayong critical dito, or pag nag-criticalan natin yung kalaban, mas mabilis natin mapapatay. then yung experience natin per hit or per kill dito, guys. And then, ito naman yung investment calculation natin dito sa baba. So basically, guys, yung common is meron tayong 30 days dito or 31 days na ROI. Pero pag sinuwerte ka naman, nakakuha ka ng uncommon or rare dito, guys. Pag dito lang tayo sa 10,000 credits. So meron din tayong siguro nasa mga 25 days yung ROI natin dito. And syempre, the higher the rarity, mas mabilis yung ROI natin dito, guys. And syempre, pag sinuwerte ka naman, nakakuha ka ng SSR at ito yung in-invest natin itong premium gacha. So meron tayong 30,000 credits. So basically, guys, meron tayong 15 days dito na ROI. Pero pag dito mo naman yan siya nakuha, so meron tayong 10 days or 5 days dito. 5 to 10 days dito na ROI. Kung dito lang tayo nag-invest, guys, sa 10,000. So meron lang tayong 1% nga lang dito na makakakuha ng SSR. And then ilalagay ko din, guys, itong ROI sheet nila, guys, or ROI calculation nila, guys, dito sa description below. So puntahan nyo na lang, i-click nyo na lang to dito, guys, sa description. And by the way, guys, ito lang yung laman talaga ng game nila. So far, wala pa nga silang PvP dito, and then marketplace wala pa nga din. So ilalabas na nila next nila na update nga dito sa game nila, guys. So guys, what do you think about this project or about this game? So comment down below kung ano nga ba ang tingin mo dito sa game na to. So guys, yun lang for today, and see you on my next video.